Hello, hello, hello! Mga kapamilya, mga kasama sa buhay all over the online world. Magandang gabi po. Thank you po for tuning in. Ako, sorry, wala tayo kagabi ha. Meron lang tayong mga family emergencies. Pero ngayon ay Friday. Ay, mali. Sabado na pala. Kagabi pala yung Friday. Yung TJIF. So, Saturday po ngayon. Kaya, cool lang po tayo. Showbiz Saturday. Showbiz, pamilya, gimmick at iba pa. Ayan! So ang atin pong kasama mamaya, ha, papakilala natin yung ating mga bisita. Pero naku, medyo bad news tayo kanina, no? Yung update tayo sa COVID-19, eh, medyo magiging stricto na naman po ang mga kalakaran, ang mga guidelines sa atin pong well, tinatawag nga nila NCR+. So, NCR, Rizal, Laguna, ano pa ba yung mga areas? Ito basahin natin. Para lang mabigyan ng gabay, no, yung ating mga kapamilya. At this will be until Sunday. So, yun yung ating update on that, no? Until Easter Sunday. Pero, yung nasabi nga nila, baka ma-extend. Kasi nga, medyo, mas, ano po, sobrang taas, no? Ng bilang ng mga may COVID sa atin pong bansa ngayon. So, kailangan mag-ingat, kailangan po sundin yung mga health protocols. So, ito po yung sinasabi nilang may mga lockdown, no? Although, minsan yung gobyerno ayaw tawagin, ayaw gamitin yung term na lockdown. So, ayan. NCR, Cavite, Bulacan, Rizal, and Laguna will be placed under ECQ until April 4. So that's Easter Sunday. And may mga guidelines po na ilalabas. Tutok po kayo dito sa ating page dahil ilalabas din po natin. And then of course, yung ating mga news sites, ABS-CBN news sites, yung ating teleradyo, of course, and ANC, no? So, tutok lamang po tayo dun. Ang importante po, tayong lahat ngayon, at least yung mga kasama natin dito sa programa, ligtas, diba, safe, pero, syempre, importante po na sumunod po tayo sa atin pong health protocols. Ayan. So, yan po yung ating, ayan. So, pinapa-check po natin, no, kung ano yung mga highlights ng announcements pagdating nga po, mula nga po sa IATF. Ayan. So, tutok lamang po tayo sa atin pong programa ngayong gabi para po sa mga updates. And of course, medyo kahit no ganitong stressful, kahit po ganitong problematic ang ating pandemic situation, sabi nga nila, no, importante rin nagre-relax tayo. Yung ating mental wellness ay napakahalaga. Kaya sit back, relax, and makinig po kayo sa atin pong kwentuhan ngayong gabi dahil kakaiba po ang ating bisita ngayon. Uy, si Ambet ba sasama sa atin? O kasi wala tayo the past 2 weekends. Meron din po kasi, naku, yun na nga, kaya nakakalungkot tong mga COVID na to, no? Meron po tayong malapit na kaibigan o kabarkada na medyo pumanaw dahil po sa COVID. So, medyo naging aligaga po tayo with novenas, with the masses. So, sorry po, we hadn't been able to see you the past 2 Saturdays. No? So, miss na miss na namin kayo. Kaya ngayon, eto na yung atin pong feature tonight. Napaka-exciting ng ating kwentuhan. Ayan, at napapanood niyo po siya parate sa It's Showtime. Ayan, ipakilala na ba natin? Papakilala na daw natin. sabi nung aking daughter na fan na fan, pinapanood niya parate. So, Yana, kailangan ready mo na yung ating palakpakan. Yung ating palakpakan, kailangan ready. Ayan. 1, 2, 3. Na lang muna, ma'am. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh. Hello? Bakit kaya? Okay na po ba yung sound natin, yung audio natin? Let me know kung okay na ba yung ano natin. Wala tayong effects. Okay. Nawala yung sound. Hala, nawala daw yung sound. Bakit nawala yung sound natin? So, ayan. Sorry ha, mga kapamilya. Mga kasambuhay. Hello! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, try ko. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay na ba yung sound natin? Ayan. Thank you, Mommy Rose. So, hindi narinig yung mga feedback natin kanina. Kaya muna, ayusin lang natin. Let's check, let's check. Okay, so guys, sorry, isang pasada pa po. Pasensya na, pasensya na. Okay, si JR, nanonood sa atin. JR at Regenio. Next, si, mabilis lang. Okay, go. Si Gemma Empas, Malin Sekira, Srel, Mami Srel Labitag, Jessa Asserit, Rans Polyap, Elgin Alvarez, ayan. Next, si Emmy. Okay, wait lang. Emmy Camilon, ayan. Si Mommy Rose, si Weng LaGuardia, si Marisa Mantilla, Jonas Agario, Bel Linda, si... Uy, watching from Singapore. Si Jonas Agario, hello. Rans Polyap, Gemma Empas, ayan. Susan Versosa, watching from Cavite. Walang iwanan, idol. Lahat kayo na mga taga-teleradyo, ayan, walang iwanan. Si Jigs Coliat from Taguig. Elgin Alvarez, ayan, sabi nga ni Elgin na wala po yung sound. Elgin, malakas na ba? Okay na ba yung sound natin? Yung audio natin, please let us know. Thank you for the feedback. Si Jinky Jamilia, si JR, watching from Quezon Province. Hi JR. Si JR at Regenio. Sino pa? Ayan, si Mercury Cruz. Sabi nga niya, no sound. Ngayon ba okay na, Mercury? Oo nga, ayan, oh. So, daming nag-feedback kanina. Oh, wala pa rin daw sound. Okay, next, si Jem Lapura, Maria Galantagaan. Galantagaan, yes. Ayan, sabi ni Jigs Coliat, meron na pong sound. O, ito, check nyo kung meron ba ito. Yes, idol, sabi niya. Sewell Concepcion, hi po. Rosita Flores. Hermana Kisay, hello. O yan, next. Yung ating mga kumuzens, tignan lang po natin ang ating mga kumuzens. Si Baby George, si Jom Logdat, Best Friend 18. Ayan, sabi nga ni Jom Logdat. Thank you, Jom, ha. No audio raw. Ayan, I hope that's better. Pinka Gel. Jenemi Sisip. Ano ba yun? Hirap naman i-pronounce. CDOG G55 Jam Jam 470 JR Velasco Lazeli Rena Varro. Ayan. Uy, hello mga kumuzens. Thank you for tuning in. Ayan. Next. Uy, happy birthday! Happy birthday tomorrow, March 28, kay Sir Obet Gaho, ang Provincial Administrator ng Quezon. Ayan, happy birthday. Ay, naririnig ba yung, ayun, okay na, Jing. Maayos na yung sound mo. Sabi ni Jem Lapura, Jem, yung atin bang palakpakan, naririnig ba yung sound effects natin? And then, of course, si Jason. Si Jason Yu. Nanonood din sa atin. Hello! Ayan. Uy, habang hinihintay natin, itong ating mga... habang hinihintay natin si Ambet Nabus, eto na, ipapakilala na natin ang ating bisita. Ang atin pong kasama sa It's Showtime. Eto na, abangan nyo na. Papakilala na po natin. Walang iba kung hindi. Si... BidaMan. O, diba? BidaMan. Walang iba kung hindi si Dan Delgado. Hi, BidaMan. Hello. Good evening po. Good evening, kapamilya. Hello. Hi, Tito Jing. Oh, naman ni BidaMan. Hi, thank you po. Thank you. Ganda naman. Ang ganda rin ng lighting mo, ha? Nax naman. Ang ganda ng lighting mo, ha? Actually, that's a sun lamp that I got online. Tapos itong mga decor na to, as you can see behind me, I got booked for a hosting event for kids. So it's a hosting online. Kaya siya like, medyo noisy yung likod. Saan to? It's actually, I got booked for 3. One, I think 2 of those are for Star Mall. They're holding this Easter party po that they do for kids, and they do also mga Halloween parties, basta mga events po, yeah. And then, yun, luckily, they got me as a host for their party. Wow! Galing naman! Wait, so anong tatawag ko sa'yo? Kailangan ba kumpleto? BidaMan? No, Tito Jing. Dan is fine. Uy, Dan, ito yun ako yung mga, may mga nagpa-private message sa atin, no? Yung mga followers natin sa Middle East. Ayan, tinatanong nila. Okay, naku, daming mga questions. Uy, excited, wow. Ha? Excited ang ating exciting. Oo nga, excited sila. Okay, sige, pipiliin ko. Mamaya na yung questions ninyo. Ah, okay. Hindi, tinatanong nila kung ano, paano ka raw na-discover. Okay, o, magkwento ka na, Dan. Ayun, okay. So actually, hindi ako na-discover. It's actually through hard work because Showtime was holding an event, or not, sorry, hindi event. It's a segment ng Showtime. Parang the search for the leading man. Okay? And so, dun po yung BidaMan. It was a competition. So, I had to audition. And yun, luckily, nanalo ako for a few rounds until I got to reach to the final. So, naging top 6 ako ng BidaMan, the grand finals. And then yun, from there on, grabe, I'm just really thankful sa Showtime family that parang may platform ako to just express and, alam mo yun, like, share my talents, ganun. Galing! Ano po, unexpected, di ba minsan pag magbata ka pa, eh, may mga, ano tayo, pinapanalangin, di ba? Ano ba yung dream mo nung bata ka pa? I read somewhere na mahilig ka kasi sumayaw, so balak mo maging professional dancer, oh, pero this is more than that, di ba, Dan? Yes, definitely more than that. I think I still follow the motto na I dance to inspire, you know? And in a way, that's how parang I use that to express like how I am as a person. I mean, I may not be so loud or parang I'm, well, introverted po ako. So I think the dancer in me is the one that actually helps me express much more or kumbaga what I'm feeling. So yeah, I think the dream there, yeah, is to be a dancer and well, one more dream I'm trying to accomplish now is to become like artista talaga. So yeah. So yung pagiging dancer, bakit mo naman naisip maging dancer? Sino bang inspiration mo? Yung inspiration ko po, syempre, number 1 dyan is my mom. Kasi nag-start siya, like, back in the day, yung golden days of dance dito, kung tawagin, yung, ano, mga Aldegeur Sisters, and sino pa? Power dance, yun, yung mga ganun. So, former member siya ng Hotlegs. Yes, Hotlegs, the one, yes. So, from then on, parang, I got inspired talaga from her. That's where I get my inspiration from, you know, from learning. And then, you know, somehow I'm teaching naman, like, yung mga, what's changed in dance now, ganon. So, you know, we share knowledge. But yeah, number 1 inspiration ko po yung mom ko. O yung mga kaedad ko. Kaedad ko talaga. Ay, hindi ah. Nung time ng Hotlegs, baby pa ako. Baby pa ako. Pero yung Hotlegs po, naku, isa yan sa mga, they actually, Kasi yung, syempre maraming magaling naman. Like, yung mga binanggit mo, Dan, no? Yung Aldegeur Sisters. Yes. Meron pa yan eh. Bukod sa Hotlegs eh. May isa pa yan eh. Pero yung Hotlegs kasi yung medyo social. Diba? Mm. Yung kanilang dancing style, medyo mas ano, mas, kanya-kanyang style eh. Yung Aldegeur kasi Sisters, medyo carnival style sila eh. Yung maraming mga feathers, mga colors, yes. 'Di ba? Yung mga pero yung Hotlegs and yung black chic, 'di ba? At yes. Talagang sa Penthouse live sila dati. Tama ba ako, Dan? I think so, but yeah, she would show me photos or she would show like our siblings mga photos niya. Tas grabe talaga, like wow. As in they were all fit pa, you know, and they had like the discipline of like being a dancer talaga. Diba? Parang you have to be fit and everything. Oo, sexy. Yeah. Nakauso po noon yung tanga. Alam ba nung tanga, Dan? Ano nga po ba? Yung parang crop top ba yun? Parang ano yun? Para siyang, well, yung para siyang bathing suit na basta yung leg, ano yun eh, cut sa legs eh, sa leg area. Basta, hindi ako nagtatanga. Hindi ko siya ma-describe. Hindi ko siya ma-articulate. Pero sexy nga, tama yung sabi mo, no? So, yung mga members po ng Hotlegs, hindi biro pag ikaw ay member ng Hotlegs at member ng dance group noon. Hindi basta-basta, ha? Hindi tulad ngayon. Ngayon kasi, daming dance groups eh. Diba, Dan? Ang daming dance groups ngayon. Yes, I'm actually part of a dance group now that competes internationally and locally. Pero I've never actually had the luck to perform internationally yet. So that's a team called Alliance, and yun, it's a team that I've been in since 2014, and that's helped me a lot then with being a better dancer overall. Kasi training din po kami, like we would be working out every night. Tapos trainings would last from like 8 p.m. to 12 a.m. Wow. And I was still a student pa, so after class I would like rush to training. Kumbaga, that's what we call it. And yun, pero masaya. I mean, doon ko din nakuha yung pagbabalanse ko sa oras ko. Sa pagiging estudyante, pati sa pagiging dancer, ganun. Galing naman. Uy, mga kapamilya, mga kasambuhay, hindi basta-basta yung The Alliance nila, Dan. Yes. Ha, nanalo po sila ng bronze medal. Tama ba ako, Dan? Yes. Oh, galing! 2016, yes, tama. 2016. Oo, ang galing. Bronze, World Hip-Hop Dance Competition. Dance Championship. Po. Alam mo, Dan, nahilig, well, noon mahilig ako sumayaw, pero yung mga terminologies, hindi ako familiar eh. Siyempre, nung bata naman ako, wala namang terminologies. Kung alam mo yung musky pops, musky papano. Nasayaw. Tawag nila musky pops kasi musky papano. Pero ngayon, iba-iba na yung terminology, and familiar ako kasi mga anak ko, mahilig yung mga hip-hop na yan, di ba? So, ang galing naman ng group nyo, bronze medal, international competition. Yes, I'm very proud. Wow. Uy, gaano kalaki yung grupo nyo? It's a team that consists of around mga 40 to 60 na people. Wow, ang dami pala. Yeah. Lahat kayo sumasayaw doon sa napanalunan ninyong, doon sa dance number nyo na nag-bronze medal kayo, lahat kayo sumayaw doon? Hindi po lahat, pero that was our varsity team. So, yung varsity, parang may mga ano yan eh, mga, ano ba to, mga, there's a mega crew, doon po yung madami. Tapos meron din po yung mga varsity, ito yung mga 18 and below. So, sila po yung sumabak sa international stage. Tapos sila po yung nakakuha ng bronze. Galing, galing! Uy, yes, teka muna, speaking of Hotlegs, Dan, at mga Aldegeur Sisters, itong ating veterano pagdating sa showbiz ang mas makakapag-describe kung ano nga ba ang tanga at ano At ang galing, 'di ba? Ang galing ng Hotlegs na kinabibilangan ng mommy mo. Ayan, tawagin natin si Ambet Nabus. Papa Ambet. Hi! Hi, Mama Jing. Miss you. Grabe, dalawang Saturdays. And sino itong guest natin? Si Mr. Dan. Oo, si BidaMan. Oh. Good evening sa'yo. At good evening sa mga kasambuhay. Yes. Naglalag ka. Ayan, okay, bumalik na. Okay na. Ayan, oo, Papa Ambet, kinikwento kasi ni Dan, yung mommy niya. Si Dina. Dina bang pronunciation nun, Dan? Yes, Diana. Correct. Dina. Si Dina, former member ng Hotlegs. So, kaya ang galing sumayaw ni Dan, namana niya sa mommy niya. Mm-hmm. Eh, sabi ko din, ni-describe ko kanina yung tanga, kasi remember yung Hotlegs, yun yung pinauso nila, yung naka-all black silang sexy-sexy. Hindi ko ma-describe ang tanga. Hindi alam ni Dan at ang mga kaedad niya. Paano mo di-describe ang tanga? Check natin. Tanga, nakasuot ka ng parang ba yung suot mong pang body stocking sa legs, leotards ba yun? Tapos may parang swimsuit ka sa ibabaw. Okay. Tapos super skimpy siya, sexy. Pinauso yan, sumikat siya, pinasikat siya ni na Alma Moreno sa Loveliness, Ate V, sa VIP, sina Miss Carmi Martin, sa Dick and Carmi, yon. Kapanahunan ng tanga. Sharon, like dito sa Google, may photos ni Sharon. Correct. Sharon Cuneta, sina Marisol Soriano, yan, nagtanga yan. Yun yung mga days na, 80s niya, pero earlier than 80s, lumabas na yung tanga. Tama, Hotlegs. Mami mo pala yon, si Miss Dina, yes. Oo, okay. O, diba, Papa Ambet? Sila yung mga diba, yung mga high kicks, saka yung mga nagsisplit. Yes! Saka yung mga nagtatumbling-tumbling, grabe. Correct. Oo, nakuha nila yung costume na yan doon sa, yung pinasikat ni Jennifer Beals sa pelikulang Flashdance. Oh, hindi mo inabutan yun. Or yung ayun ba yung... Uy, Papa Ambet, nagahang ka. Ayun, okay, go. Dan, you were saying? Dirty Dancing din, di ba? I think they used that. Yes, oo. Si Jennifer. Jennifer din ang pangalan nun. Jennifer din ang pangalan nung sa Dirty Dancing na partner ni Patrick Swayze. Nakalimutan, ano pangalan nun? Jennifer something. Parang Jennifer yan eh. Jennifer Beals sa Flashdance and another Jennifer doon naman sa Dirty Dancing with Patrick Swayze na isa namang magaling na ballet dancer. O, di ba, Dan? Alam mo yun? Dance. Uy, Papa Ambet, payuhan mo si Dan kasi starting point lang niyang pagsasayaw. Pero ngayon, dati yun yung dream niya eh, 'di ba? Maging professional dancer. Pero ang galing ni Lord, lampas-lampas sa dream niya ang binigay niya kay Dan. Total performer and artista ngayon. And host, Dan. Kumakanta din si Dan. Kumakanta din. Do you sing, Dan? Yes. Aside from dancing, I actually started then as ever before BidaMan pa po. Nagsimula po ako sa teatro. Pero small roles po, sa Repertory Philippines po. Yun. Wow. So yung audiences, doon po ako. So doon po ako natuto kumanta at mag-acting. So correct. Tulong din po yun. Alam mo Mama Jing and Dan, malaking iba ang training sa theater kasi iba yung klase ng disiplina at saka talagang pag sinabing talent, talagang hinuhon yung lahat ng talent na meron ka. So hindi ka nagiging hilaw pag lumabas ka o umalis ka sa theater o mag-iba ka ng medium, bit mo yun kasi nga yung panlaban mo, kumbaga yung armas mo, garantisado na train ka or na hone. Kaya believe ako, magaling ang training. Mm-hmm. O, diba? Yes. Si Douglas Nieras, Papa Ambet, alala mo. Of course, he's a good friend. Kaibigan natin niya, si Tito Douglas. Yes, o, tita mo, Dan, napag-alata edad ni Ambet, ha? Close friend pala niya, best friend pala niya. Ako tito-tito ko lang yun. Marami kami mga pinagsamahang mga projects yan ni Douglas Nieras, especially sa Bicol. Sa Bicol kasi siya yung naging parang mentor ng lahat ng mga dance groups doon sa Bicol. Although sa mga ibang places, nakakatrabaho ko din si Tito Douglas Nieras at talagang masasabi ko, ibang klase ang husay niya. Lahat ng mga festivals. Oh, oh. Di ba, Mama Jing or Dan, familiar ka dun sa may mga festival? Ati-atihan, yung bawat provinces. Isa si Tito Douglas sa mga nagtuturo dyan or nag-i-impart ng kanyang knowledge or on such, yung mga native and cultural dances natin. Ganon! Yes. Wait, Papa Ambet, alam mo, go ahead, Dan. Go ahead. Go. Close friends po din sila ni, ng mom ko actually. So, yeah, small world. So, definitely. Yes. Sorry, Tito Jing. Ayos na. Hindi, kasi din, gusto ko, si Ambet, kinikwento niya, nakatrabaho niya si Douglas. Ay, ilang taon na ba si Douglas ngayon? Ano pa ba siya? May mga projects pa siya, Papa Ambet? May, ano ba kayo, recent projects? Well, bago mag-pandemic in 2020 last year, huli kami nagkasama niyan sa Bicol mga 2019. So may mga ganun pa siyang activity or involvement, kaya lang siguro because of the pandemic nga at syempre medyo hindi na rin bumabata. So mas dobleng pag-iingat ang ginagawa natin. Although talagang si Tito Douglas ang isa sa parati naming kinukuha pag meron kami mga workshops. Meron kami mga kagaya ng ginagawa ni Dan sa theater. Pag merong mga lahat ng klase kasi ang galing-galing kasi niya sa lahat ng klase ng sayaw, from classical, ballet, yung pop, jazz, ganyan. Ang dami-dami niya. Actually, nakikita ko nga kung paano niya, sa edad niyang yan at medyo sa matikas pa rin gumalaw eh. Iba talaga pag yung mga buto-buto mo sinanay mo sa pagsasayaw. Alam yun ni Dan kaysa yung training at yung mga basic. Parang once a dancer, always a dancer. Parang ganun, di ba? True. Dancing through life. Yun. Naks naman! O, di ba? Si Douglas, nagko-choreograph pa rin. Kahit na hindi na siya, syempre, kasing active sa pagsasayaw mismo. Active, yes. Oo. Mga consultancy at saka madalas nagja-judge nga siya sa mga festivals. Yan, yung mga moriones, ati-atihan, mga ang dami, nakalimutan ko yung sa dami. Basta ganon. Kasi isa siya sa pinaka talaga namang well-respected and talagang may karapatan. Yun. Galing, So, Dan, ito bang... Go ahead, Papa Ambet. Dan, nagmelong na siya ng lagay na yan. Kung inabutan mo siya nung kapanahunan ng mami mo, Nay, makakatikim ka rin ang binabalibag ka ng monoblock. Kakain ka ng mga malulutong na mga alam mo na. Pero nothing personal kasi ganun talaga ang Parang sa artista, di ba Dan? Pag nag-workshop ka, normal mong naririnig yung mga kasi especially pag binibigay sa'yo, pinag-aaralan kang role, tapos talagang lahat ng component ng emotions kailangan makita sa'yo. So, pag galit ka, nagwawala ka na. So, kahit hindi ka sanay, Mama Jing, kaya ikaw, hindi ko alam kung pwede ka mag-artista dahil ikaw, masyado ka mabait. Pag nag-workshop, Mama Jing, kahit napakabait mo, paladasal ka, pag binigyan ka na ng papel na kailangan mong magmura ka ng magmura, wala kang choice kasi para lang mailabas mo lang yung hinihinging emosyon ng isang sa nag-workshop. Di ba, Dan? Naka-experience ka na ng ganon? Luckily, through It's Showtime po, meron. Kasi nakapag workshop po sa Star Magic. So, pinaggawa po kami ng parang... Well, kinailangan po namin gumawa ng hindi spoken poetry eh. Parang more of a paragraph na we had... Monologue. Nagmo-monologue kayo. Yes. Monologue po. Yes. Monologue, tama. And yun, luckily din, dun sa Star Magic workshops, parang pinadaan kami through all the emotions on how to trigger your emotions once na naisip mo yung parang eksena mo or dapat correct doon na talaga agad. Dapat may, alam mo yun, parang may bit-bit kang mabigat na depende sa eksenang gagampanan mo, parang gano'n. So far, paano mo nagagawa ito? Anong motivation? May pinaguhugutan ka ba o meron ka bang peg? I would say yung peg ko si Joshua Garcia. So, yun. Wow! Talaga yung, kasi hoy, magkamukha kayo! Ay, talaga? Oo! Yun, super galing niya po din eh. So, maybe one. Yeah, he is an intense actor. Napaka-intense. Ilang taon na, Mama Jing, ilang taon na ba ito si Dan? Ay, tanungin natin kay Dan. 22. Ilan taon na ba? I am 23. Yun. Ano ba yan? Showbiz age ba yan o totoo? Totoo po. Totoo. Real age. Ah. Yeah. Uy, Dan. Uy, Papa Ambet, alam mo tong si Dan. Sila nung mami niya. Ayan, yung picture niya. O, diba? Hindi ko nakikita. Ayan. Ay, ang BidaMan. Oo. Nanalo siya. I'll always remember this day. Anong year to, Dan? Anong year? 2019 of April. 2019. Oo. Yeah. This was 2019. Huh? Tama po. Ganon. Okay. Yeah. Ano namang naisipan? Dan, ano namang naisipan mo? Ano namang naisipan mo at sumali ka dyan at yan ang gusto mo maging stepping stone para makapasok ka sa mundo ng television and eventually showbiz, samantalang nag-workshop ka na at galing ka na sa teatro? Ayun, well, like I said kanina, parang ito po kasi yung naging stepping stone ko to express myself and kumbaga to shed a different light naman on my talent and just to share it to a much wider audience, di ba? And kasi iba din yung nagagawa ng yung pagiging positive energy ng It's Showtime sa mga kapamilya natin, di ba? I mean ABS in general po. Kaya it's been an inspiration. So, yun, that's what got me going naman po. Sinong naging ganyo sa'yo, Dan, na sumali? Malaking tulong po dyan yung manager ko, si Renz Tuazon before. Tapos, si Renz! Yes si po. Renz Tuazon? Yes po, yeah. Siya yung, okay. Nag-push siya. So, siya yung nag-ano sa'yo? Yes, naghikayat sa'yo? Ko through these auditions. Tapos yun, paano kanya nakilala? Mga gigs lang din po eh. Parang meron ako ginagawa na parang event for Grab. Tapos yun po, through that na kilala niya po ako. Tapos yun, tinanong niya if gusto niya ako mag-audition. Sabi ko, I'm used to auditioning din po kasi. So parang naging normal thing na siya kumbaga, yung mga auditions. Kasi sa teatro panay audition ka. So parang sabi ko, I'll give it a try. And I'll give it my all. Kaya, yun po yung nangyari. Ito po, top Dan, 6. Ito yung top 6, ano na. Ayan yung top 6. Ano yung ginawa mong kakaiba dyan among the 6 of you there na para ikaw ay mapansin at ikaw yung BidaMan? Well, honestly, I think one thing na I'm super proud of was my performance prior to getting into top 6. Kasi I'm proud of it kasi first time ko lang po ever makasayaw isang live band na may saxophone. So wow. Yun, as that I think that put me on to like a different edge kung i-compare po sa top 6. Yun. So I was lucky enough and blessed talaga to have performed that. Ambet, bakit ang mga artista mas gumagwapo, no? Tsaka gumaganda pag artista na. Mas gwapo ngayon si Dan kaysa dati. Of course, gwapo na siya dati pa, pero mas iba yung aura niya ngayon. Number 1. Na talaga. Number 1, kasi nga produkto ng ABS-CBN. Given yun eh, pag sa ABS-CBN ka sumasali sa mga reality searches, mga na iba ang naidadagdag sa yung confidence. And speaking of confidence, pag confident na yung tao, nadadagdagan pa, ito gagawin mo positibo na maghahanap ka ng ibang avenues para i-showcase mo yung talent. Hindi ka lang, sa ABS kasi, pag produkto ka ng ABS, hindi ka lang ginagawang, oh, singer-singer ka lang, dancer-dancer ka lang. Lahat, pasusubukan sa yung gawin hanggang makita mo yung tinatawag mong niche. Yung talagang, eto yung gusto ko, dito ako bagay, dito ako tinatanggap, at dito ako may following. Di ba, Dan? Yes, totoo po. As in, malaking confidence booster yung pagiging part ng family ng ABS po talaga. Tama po sinabi niya, Pabablo. Yeah, true. Mm-mm. Okay. So yung nung tinawag na yung top 6, anong feeling mo, Dan? Did you expect ba? I mean, ano ha, in all honesty, nung nakita mo naman lahat, syempre, nung yung kasabayan mo, naisip mo bang, medyo kaya ko to? Oo. At saka, Mama Jing, bago niya sagutin yan, isa pang tanong dyan, konektado. Ilan ba kayo lahat na sumali? Lahat po na sumali, grabe. Parang, in total ng competition po? Or yung mga... Kasi, grabe, yes, ang dami po eh. So, as hindi na mabilang. Kasi, halos every weekend, may tatlo pong, sumasabak sa tablado. Pero luckily yung pumasok lang is halos 20 plus, 24, wow, 24, 22. And then it got cut down to 12. And then 6. Cut down to 6. Yun po. Yeah. Grabe. So napanood mo yung 6. Ano, feeling mo ba lulusot ka? Kaya to. Ganun ka bang feeling? What's nice about being a part of BidaMan kasi is, I think, before I answer the question, super naging isa sa mga confidence booster sila. Kasi, I think to us, all, it was more than a competition. Parang dito po talaga kami nag-grow together kasi we would help each other actually. Parang it didn't feel like a competition at all. As in, we would, parang, eh, kaya mo yan, ha? Don't, parang... parang always reminding ourselves to be better. So parang yun, pagdating naman ng top 6, parang I definitely felt the pressure kasi ako po yung last na tinawag for top 6. So wow, parang sabi ko talaga, whew, parang, okay, whatever happens, I'll just be thankful no matter what kasi other than that, the journey's been super wonderful naman. I mean, that's an understatement sa lahat ng pinagdaanan namin, but yun. Galing ni Lord. Papambit, pinagtripan siya ni Lord. He played a joke on you. Yeah. Diba? May question nga ako eh. May question nga ako doon during the competition or yung sa buong duration ng contest, was there a time or moment na gusto mo nang mag-back out, mag-give up? In all honesty, wala naman po. I think I was really prepared for what's to come or what's at stake. So, tuloy-tuloy lang yung laban as to what I say to myself every day naman. So, that kept me going. Yeah. And like I said, malaking tulong po talaga kasi it was more like a brotherhood. So, parang we would always remind ourselves na parang, never ever give up. Yun. Yeah. So ngayon, sa mga panahon na to, the six of you are still very close. Nagkakatrabaho pa kayo, nakikita-kita, or may kakaibang banding ba kayo as top 6? Well, I wouldn't say nakakatrabaho, but I think a few of us nakapagtrabaho pa kami sa like in other projects. Like with me, I'm actually working with Johannes now for endorsing mga brands. And then other than that, mga BidaMan kasi they're busy doing their stuff then, Still ongoing with showbiz, still in that trail. But we're still pretty much together pa rin in terms of like staying in contact with each other through social media, ganon. So until now, I would say pretty close pa rin kami. Okay. Sino sa kanila pa... Papa Ambet, Dan, sino dito sa pinapakita natin ngayon yung anim, no? Meron sino sa kanilang kasama mo? Si Yuki, si Ron, si Jairo Bayan, and Jim and Dan. Si Jairo and si Jim, yes. Like I said a while ago, close po kami lahat. Pero I think the one I've been seeing a lot lately or the one I've been closest to is si Jim po. Yeah, so Jim. Parang, a few weeks ago kasama po kami. Yeah. But then, yun nga, pandemic, you know, lockdown happened again. So we had to medyo yes. low-key first. Dan, are you co-managed by Star Magic or anong departamento natin niya sa ABS-CBN? No po, I'm actually being managed right now pa rin. By Renz. But also in partnership with, we have this studio kasi that we're building up. It's a management then that we're part of. This is our, not project, but I would say we're just building up a whole team. And that's, okay. Yeah, that's, I'll share the name po once it's out there, out and about. Yun. But, yeah. So hindi pa pwede sabihin kung sino yung mga kasama mo sa stable. Yeah. So yung so Dan, itong nanalo ka before the shutdown, no? And before the lockdown. Yes, before the lockdown, before COVID pa po. That was August of 2019 naman. Itong finals. Okay, so yung mga so parang ano bang feeling mo? Para kasing bitin, no? Lahat ng mga inabot ng lockdown at shutdown, parang bitin yung mga, well, that's why I'm confirming with you, no? Yung, yeah. yung mga newly discovered, Papa Ambet, di ba? Ano bang yes. pakiramdam mo, Dan? Well, I agree. Parang nabitin nga naman po. Kasi, yun nga, di naman natin kontrolado yung pandemic, tsaka po yung the problem that we went through sa ABS. So, di po talaga natin maiwasan yung ganun. So, I would say na beaten naman kahit papano. Kasi syempre, pangat na po kasi yung career noon. But then, alam mo yun, andun pa rin po yung hope and to keep pushing. Diba? And, you know, I stayed patient and I tried discovering new things din po. During the lockdown. Yun. So, parang, I'm actually part of Sun Life now as a financial advisor then. So through that whole pandemic stage, yun, I worked on that din po. Yun. So luckily yun, slowly getting back na din si ABS, di ba, kahit paano naman. Yun. And I'm just lucky to still be a part of it. Galing. So, i-ano ko lang, i-go through ko lang, daming nagpapa-shoutout dito. Oh, sabi ni Jessa Acerit, ABS-CBN yan. Alaga. Kaya lalong pumopogi o gumaganda. correct. Diba? Tapos, si Lenny Velasco, ayan, shout out po. Donna Summer, si Shusi Serundo, Lorena, Duetis, Jigs, Kuliat, ang pogi! Sabi niya. Okay. Na-excite siya. Si Shusi Serundo, bata pa si Dan. O, diba? Kita-kita naman. Batang-bata. Si Hermelinda Naz, ayan. Si Jonas Agario, si Hermana Kisay. O, si Shusi, nahanap ka, Papa Ambet. Ayan na, si Papa Ambet, nandyan na. Si Ningning Munoz. Sino pa? Si... sabi ni Shusi Serundo, parang yung suot po ni Alma Moreno at Vilma Santos. Tangga. Ayan yun, tama. Mga kahenerasyon mo, Papa Ambet. Okay. True! Ayan. Tapos si Tropex TV, nanonood sa atin. Yung mga kapamilya natin abroad, Ray June Ariesgado. Sino pa? Si Lawrence Abadines from Davao City. GNRY RND Bio. Ayan, di ko ma-pronounce yung... Yan yata ang style ngayon ninyo, Dan. Tinatanggal nyo yung mga vowels. Mga shortcut. Mga shortcut. Baby De Castro, Christine Chanel, Jem Lapura. Chanel? Sabi ni Christine, can't wait for Dan. Ayan. Oh, next, si Jocelyn Libando, Christopher Filaro. Ayan. And then, dito pa sa ating... Kumu, ang daming mga nanonood sa mga Kumu-sense natin. Kumu-sense, yes. Si Candy Robles, Rans Paul Yap, 1999, Lenny PR. Ako, mga kahenerasyon mo talaga, Papa Ambet. Suot po ni Vilma Santos at Alma Moreno noon. O, diba? Yes. Oh my God, talaga yung mga generation. Uy, may nagtatanong dito. Go ahead. Sabi ko sa'yo, bumabalik lang yung mga uso-uso na yan. Tama, opo. Oh, nagiging cycle na siya. Correct. Kaya kita mo yung at 23, kita mo, nagtatanong ngayon si Dan, eventually, pag nagsayaw-sayaw sila, kaya nilang gawin ng mga dati pang mga steps. And speaking of, kasi mami niya, kahit pa paano, naging part ng showbiz, may mga tips ba siyang binibigay sa'yo, advices, na, alam mo yon, na ito nga yung bagong generation ng showbiz, ito nga, especially now, sa tinatawag nating new normal, hindi kagaya nung araw talagang iba. Ngayon, ano ang pagtanggap mo sa ganitong situation, Dan? She would remind me naman to just be myself at all times, wherever you go. Be yourself, you know, always thank the man above, alam mo, for everywhere I go. And, yun, I'm just thankful na she's just always an inspiration to not just me, but also to my siblings, yun. Kaya I think, just her being there, yung presence niya lang, I think it helps a lot. And she's super supportive po. Yes, ilan kayo magkakapatid? All, 6 po. Kasama na po dun yung, actually, I don't consider them as step-brother or step-sister kasi lumaki po talaga kami together. So, all in all, 6 po. Okay. Yeah. Pang ilan ka dun sa 6 din? Lucky number pala 6? BidaMan, yeah. Top 6. Tapos 6 kayo magkakapatid. Ano? Pang ilan ka doon? Pang-lima po ako sa 6. Halos bunso pala ito, Mama Jing. Okay. Oo. Ano ba? Iba ba ang bunso? Opo, iba pa po eh. Basketball player, tapos ngayon nagtatrabaho na din po. So, yeah. Na, so Dan, yeah. Yung iyong background, 'di ba, sa pagsasayaw, sabi nga ni Papa Ambet, meron namang showbiz, no? Showbiz blood, 'di ba, sa mama mo. Pero may kakaiba. Hindi ko alam kung ikaw yung type na dinadala-dala ka ba niya noon pag may mga practice sila sa pagsasayaw. Sa mga show niya, dinadala-dala ka ba niya. 'Di ba yung Papa Ambet, yung karag-karag, alam mo yung ganun. Correct. Oo. Kaya siguro, kaya nabuhay din yung interest niya, nagkaroon din siya ng parang, ay, gusto ko rin gawin yan. Oo nga, nasasama-sama ka ba? Ito, balita ako sa mom ko, habang buntis pa siya, sa kuya ko or sa ate ko ba yun, sumasayaw pa rin siya. Kasi hindi po talaga siya nag-stop. Ako naman, nung bata po kasi kami, dinadala niya po talaga kami sa mga rehearsals niya, actually, sa mga she would handle schools din po kasi. So, dun sa mga schools na yon, yun, sasama niya lang po kami, tapos we would just be there. We'd also interact with the students, diba? Tapos siya po nag-start sa amin na mag-workshop. So, siya po yung nagpasok sa amin na theater workshops when we were kids. Galing! Papa Ambet, si Dan at yung mami niya nagtuturo ng sayaw sa mga street children. Narinig mo na yung Tuloy sa Don Bosco? Yes. Yung NGO. Doon sila active. Doon sila. Okay. Bakit Tuloy sa Don Bosco, Dan? That's actually from Rudmex. That's a theater company down south. And through that po, doon po kami sa Tuloy sa Don Bosco nag-rehearse, and that's where, yun, it's been really inspiring to be a part of that too. And actually, that's thanks to my mom. And syempre, shoutout din kay Tita Junie, yun. So, mahilig ka sa mga bata, Dan? Kasi kanina binabanggit no, nag-host ka rin, no? Dun sa party nga, sa mga bata. Yes, po. Yeah, I'm blessed to be good with kids, diba? But yeah, I mean, kasi I have a lot of nieces and nephews then, so and that look up to me then, and I'm being reminded on like na nagiging somehow inspiration na din for them. So I think that's what gets me going. Ito po, like this photo, this is the rehearsal room of sa Tuloy sa Don Bosco. Yun. And very talented, as in very good. They put up cool shows, as in mga theater shows. Galing. Hey, ano, Father Rocky Evangelista. Yes, kay Father Rocky po. Oh. Yes. Exactly. BFF ko yun. Wow. Small world. Oh, small world. Ano yun? Grabe. Sobrang galing na pare, no? Very inspiring din siya. Yes, and I think isa sa mga reasons as to why I keep going is yun, Tuloy. And that's all thanks to my mom talaga. Siya po yung nag-ano sa amin. Siya po yung nag-dala sa akin dito. She was like, can you teach dance? And it's like, yeah, I'd love to. Galing. And they really put up shows, and yung mom ko nagdi-direct, and there's some musical instructor. Wow. Tapos there's a band, and you know they're being trained to do all of this. As in, they're very talented. Naku, maganda sa ano, pakaambit sa Tuloy sa Don Bosco, yung nagpunta si Pope Francis, they had a very important role. Kaya kami naging close ni Father Rocky Evangelista. Dun sa, pero ngayong pandemic, Dan, nagtuturo pa ba kayo online? Diba? Meron pa rin kayo? This was actually through the pandemic lang. This was recently lang. Very, very recent. I think about a month ago or so. Parang nag-Zoom class po kami. And they have a big TV there na naka-standby. So that's what they used to learn. So dun po ako naka-ana sa Zoom. Yeah. Galing! So pwede pala? Kaya? Kaya pala? Kaya po, Zoom class? Po. Yeah, and they have musical lessons and band lessons from what I know. Ito naman, this is my class with Madison Events. Madison Events holds mga classes for kids. Iba naman to sa Tuloy. These are mga weekend classes for kids. Yung parang siguro, well, ang babata pa nila, no? Pero sana di na sila stress sa school. Pero ito yung mga classes nila outside school sa pagiging dancer. Ang ganda naman tingnan. Yeah. And Mama Jing. Yes. Sana in the future, Mama Jing, makakolaborate natin sila kasi may mga ganyan din tayong mga kagayang proyekto na nagkakandak din tayo ng mga workshop, seminar sa mga bata at sa mga parang in-need na alam mo yun, para may mapaglibangan sila. Especially now na naka 1 year na tayo sa pandemic, syempre nag-iiba yung mental health ng mga kabataan ngayon. So, isa ito sa pinakamabisang paraan para alam mo yon ma-deviate yung, maayos yung focus nila and maturuan sila ng tamang disiplina, hindi lang disiplina, kundi yun, may ibang outlet ba? Ang tanong ko, Dan, pwede ba kayong kuhanin ng ibang group? Like, may grupo ako on a professional level. May ano ba to? Paano ba itong bayad or something? Paano? Well, ano yan? To teach? To teach, Papa Ambet, o to dance? Yeah, to teach. O, to conduct workshop. I think Tuloy sa Don Bosco is very open to that. So I think that would be very welcome naman po. And yun, as to what you were saying, grabe po talaga. And lalo na sa mga panahon ngayon, I think it's very important that they have outlets for parang a different source of energy for them. Kaya, wait, Dan, agot ka. Ang daming humihinging ito sa mga Facebook followers at sa mga TFC subscribers. Sample. Parang mahirap gawin po yun, mga kasambuhay. Paano naman sasayaw? Baka masipa ni Dan yung camera. Kung gusto po nila, they can follow my YouTube. I actually posted a dance video a while back. I will post one again soon after this whole lockdown 0.2. Kaya, abangan. Yeah. Hindi mo nami-miss ba nga yung, paano ka ba sumasayaw, Dan? Hindi ko alam kung ano yung discipline ng dancers, no? Kaya may show o wala, kailangan ba para kayong athletes na everyday? Meron kayo dapat sayaw, practice, may ganun ba? Naho, isang sagot lang yan. TikTok. No, but for real, parang, siguro ako kasi, I just play music here at home and then I just like dance to it when I'm bored. Or mga uy, anong TikTok account mo? Ipa-follow kita. Anong TikTok account? Daniel Aquino Delgado. Yun. Yes. Parang yun. Yeah. Ang layo naman. Dapat Dan Delgado lang para madaling hanapin. Yun nga po. Yeah, mo hanapin natin yan. Dahil alam mo, Mama Jing, sa mga panahon ngayon, patulungan kita dun sa mga BFF natin dyan sa ABS na in charge sa mga YouTube. Tanong natin kung paano. Correct. Ayusin yung YouTube mo. Sige. Yun, di ba? Ang saya-saya naman. Anong klase mga sayaw talaga, Dan, yung pinakabuburito mong ginagawa? I'm sure na naranasan mo ang mga classical, ang mga, I'm sure nagbabalay ka rin siguro or what. Pero ano yung pinakagusto mo talagang sinasayaw na kahit nakapikit ka, kaya mong i-choreograph ang sarili mo? Hip-hop po talaga. If there is one, I think, yes, hip-hop. But here, one funny story. Before din po ako maging BidaMan ng It's Showtime, I was working for this parang restaurant that hosted mga dance performances and events din. It was a parang restaurant bar, Spanish restaurant sa BGC. And wow. We trained for jazz, for Spanish, Latin dances, and ballet. So luckily, I mean, I wouldn't say I'm a ballet dancer or a contemporary dancer, but I went through the training of that, and I was so, parang, in a way, I learned then, and somehow became a part of it then. Yeah, TikTok. Yeah, TikTok mo yan. Alin ka dyan, sa gitna, sa harapan, sa likod? Sa gitna. Sino yung mga kasama mo? Those are my teammates in dance sa Alliance po. Yeah. Okay. Alliance is the name of your group? Yes po. Alliance is the name of our group. Okay. Galing niya sumayaw, Papa Ambet, ang lambot ng katawan. Ay, nako, kayang-kaya natin yan, Mama Jing. Magti-TikTok ka na rin. Oo, kailangan maturo. Pero ano ha, well, alam mo, Papa Ambet, yung dance din, o the industry itself has gone a long, long way. Nung una, Papa Ambet, diba, pag lalaki magaling sumayaw, ang dating bading, diba? Bading, oo. Yun ang connotation. It's not a long, long way, oo. Sobrang ngayon, iba na. Yung moves talaga, ibang level, no? The speed, the choreography. Correct. Mama Jing, may isang tip ako sa'yo. Halatang-halata mo at kitang-kita mo ang totoong lalaki dahil sa pagsasayaw. Ay, talaga, Papa Ambet, bakit? Sige na. Meron kami sukatan. Meron kami sukatan! Sukatan. Go, Papa Ambet. Natututo kami ni Dan sa'yo. Go. Yes. Basta, ano natin yan sa ano. Gusto ko lang itanong kay Dan, hindi mo ba naisipan na gawing career yung dance, ay career meaning, yung sa yung competitive, yung competition, nakara yung pinapadala sa Olympics, sa mga ganong mga dance contest talaga na, alam mo yon, na-experience mo ba yon? Or hindi mo ba inisip na gawing career din? As a solo person, hindi pa, but I've experienced mga dances as a team na nagko-compete talaga kami. Yun. So nagko-compete kami as a team. Hip-hop ito. Okay, oo. So I would say, I think, in a way, professional dancers na din yun. Correct. Kasi competitions, I think, are a big thing din here, lalo na sa hip-hop community. And yun. Yes. Nakapagsabak. Actually, before may tinulungan din ako, may manage din akong hip-hop group from Baguio, na nag-compete sa Australia, nanalo sila ng World Hip-Hop Dance eh. Opo, grabe po kasi yung talent natin dito sa Philippines. Kasi oozing with talent. Really. Wait, Dan, may mga questions sa'yo dito. Ano ba daw ang milestones mo sa career? Ano yung mga balak mo? Okay. That's good. Tingin ko ibig niya sabihin, every year, di ba, may mga target tayo. Kung kunyari, in our case, diba, kami, ang target namin, syempre, pag reporter ka, mag-anchor ka ng program, mag-host ka, magkaroon ka ng sarili mong show. Sa'yo ba? So, nanalo ka na, diba? So, ang hosting ba? Ano ba yung milestones na iniisip mo every year? Meron ka bang, kailangan by this time, may teleserye na ako, meron na akong pelikula, may ganun ka bang iniisip? The timeline? Definitely, but I wouldn't say I have a timeline for it. Kasi, I mean, lalo na yung, sa panahon ngayon, you know, panahon ng uncertainty. But then, alam mo yun, tuloy-tuloy lang ang laban. For me, lalo na, I keep my head up at all times. And syempre, I'm trying to put myself out there then, in terms of like, hopefully, I think my goal, yeah, is to be in a movie quite soon. I mean, I have been for I Want TFC, but then parang to get a role, kumbaga, like a good role for major myself. Role. Yeah, like a major role. And then, yeah, I think one more goal is to just never stop learning. And parang to be the better you ever do. I think every challenge or every waiting period as a time where I can learn. Yun. Kasi ang kailangan matutunan. I mean, ang galing-galing ko, pina-follow ko na siya, Mama Jing, oh. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Oo nga, ang galing nga. Ayan, sa mga naghihingi ng, sa mga umihingi po ng sample, ayan ang sample. Ayan. Oh, di ba? Nakakatawa ka, oh. Kahit saan eh, sumasayaw, ano? Yes. Yung galing, magaling talaga. Speaking of, tatanungin ko yan, Mama Jing, kasi kultura talaga ngayon ng mga nagtitiktok na kahit saan nga sumasayaw. Was there a time, Dan, na sinaway ka, pinagsabihan ka kasi nasa isang lugar ka na hindi ka dapat na nagsasayaw dyan di TikTok? Wala naman, siguro ano naman eh. Parang pag ginagawa mo na yan, parang ma-assume na ng mga tao ngayon na, okay, nag-tiktok yan. Alam mo, parang naging normal na siya para sa atin. So, kahit ano mga iniisip nila, I mean, wala naman akong hiya. Saan yung ano? Saang lugar yung pinaka ano? Saang lugar yung pinaka, alam mo na, nagsayo ka na parang wala kang pakialam, hindi ka nahihiya, sige lang. Di ba? Kasi yung iba kahit yata sa MRT, pinagsasayaw sa MRT o ganun. May mga ganung situation ka na ba? I think two of my videos here, nasa BGC po. Two of these. No, Antara, yayamanin, BGC. Tatlong mga video dyan, nasa BGC po kami. Ito pala, pang-apat. Ito, nasa BGC din po ako nito. Tapos I think naka-orange ako na shirt. I was also in BGC. Yeah, so most parang, I guess I wouldn't say na nahihiya na po ako sumayaw. Parang okay lang. I mean, it's my way of parang letting loose. Kumbaga, mas hindi po ako nahihiya pag sumasayaw ako. Uy, Dan, may nagtatanong dito. May girlfriend ka na ba raw? Yes. Yan na. Yes, meron po. Yes, I do. Non-showbiz? Non-showbiz. But she's actually an artista sa theater. Yes. Kaya naman. And she's done countless of big shows na din sa theater. Yeah. Dahil nakagawa ka na rin ba ng mga commercials? Yes, napag-commercials na din po. I think my latest one was for BDO. That was last September of 2020. Wow. I think it's still out now somewhere on the internet. Mayaman na pala ito, Mama Jing. Itong kausap natin ngayon ay mayaman na. Trying to, getting there pa po. Ano bang goal kasi mo? Kasi Mama usually Jing, mapahambit yung mga bagong artista, di ba? Gusto nila mabilihan ng bahay, yung sasakyan. Ano bang goals mo, Dan? #1 goal ko po is to fix up the apartment we're living in now. As in, I don't think, well, siguro buying property is later on. But for now, I'm trying to focus on what we have. And I think that's one good stepping stone that you can do. So, yeah, sooner or late, sooner, very, very soon, you know, once the work keeps flowing in again, as in, i-renovate ko po yung place we're in now. That's the goal. That's good. Yeah. Mm. Question! Showbiz na nga tayo kasi andyan-dyan ka na, gusto mo na mag-pursue dyan ng career, gumawa ng projects. May mga limitations ka ba pagdating sa pagtatanggap ng role? And ano yung stand mo sa nauso during the lockdown ng mga BL series? You know, are you familiar with the term BL series? Yeah, it's actually very popular, lalo na ngayon. That it's a great way of like introducing a new parang element lalo na dito sa Philippines, diba? Kasi from what I've heard about it is sumikat siya sa ibang bansa, no? And Korea, then, sa Korea nag-start. Yes. And then naging sikat siya now. So it was really a nice way of introducing new love, kumbaga. But I wouldn't say it's like new love, but alam mo yun, parang new show for an audience. So it was really interesting. So okay ka lang kung may mag-alok sa'yo na magbida sa boy love stories or series? I don't think that's a like bad idea, but I think yung pinapursue ko pong path is somehow something different from what I have planned to myself. But I mean, I'm very naman to it. I mean, it's I think that would be an experience then. O Dan, follow up kasi may mga nagtatanong dito, ano daw yung ideal role na gusto mo? Sinong iyong gustong makapareha na babae? At si Abel, sinagot mo na isa, no? Kung si Josh Garcia yung sabi mong peg mo. Peg, pero ano yung ideal role mo? Tsaka sino yung babaeng gusto mong makapareha? Ideal role, I think, would be yung parang mala step up ba? Yung parang dance, romance. Oh, yes. Like that. Something like that po, yeah. And, yun, other than that, siguro si, I'm not sure kung ano po, like any dancer na artista na girl, I mean, that would be, Si Maha. Yeah, yung mga dancers po, like Maha, yan. Oh. Si Kim. Si Kim, Sino bang crush mo? Sinong crush mong artista? Crush ko po artista kasi talaga si Solenn Heussaff. Wow! Although, alam mo, Mama Jean, she's a parent. Oo. Yeah. Uy, Dan, alam mo, totoo ka. Yung artistic side niya kasi. At saka talagang, ako nga, crush ko nga si Solenn Heussaff eh. Alam mo ba yon? Naging lalaki ka kay Solenn, ganun. Ang ganda talaga ni Solenn, ang sarap kausap, ang talino. Alam mo, tama yung sinasabi niya, yung pagiging artist niya, total package. I agree with you, Dan. Ang galing. Sa mga kaidaran mo, Dan, yung mga nakikita mo, lalo sa mga taga-Showtime or pwedeng sa ibang network, may nakikita ka ba na gusto mo makapareha na dahil gusto mo siya? Yun lang, dahil gusto mo lang siya. Natutuwa siya. I would say before Julia, pero parang yung last movie kasi na Julia Barreto, Julia Montes. Julia Barreto po, pero si Catherine Bernardo po kasi super talented niya din as an actress. Like, okay. Yung last movie nakasama niya po si Alden. Yes. Sorry, mind brown out ako. Hello Love Goodbye. Hello Love Goodbye. Yes. Galing niya po. As in. Sinong gusto mong maka-love team? Maka-love team? Solenn Heussaff. Ayan. Galing. Ito, may mga questions pa dito. Ano daw ang role na pinapangarap mo? May role ka bang pinapangarap? Yung nasabi niya kanina, yung mga mala step up daw sa dance. Pero kung hindi di ba Papambet minsan, alala ko noon si John Lloyd Cruz ang sabi niyang pangarap niyang role yung yung sinto-sinto, yung may diferensya yung pag-iisip. So ikaw ba may ganun ka bang Dan o kaya rapist o kontrabida, 'di ba? Alam mo yung ano bang pangarap mong role o yung what you look forward to? I think what magiging challenge for you. I think playing a role with depression kasi I think I'm a really positive person, and I think I've yet to understand my feelings and emotions more. So I think through playing a role na may ganun struggle, I think parang mas ma-access ko pa yung emotions. Because like I said a while ago, there are still so much I have to learn. As in, I think that's what I always put into my mindset. Na kahit anumang bagay yan, I'm just not there yet. I'm never satisfied. Parang I just always have to have that mentality. I mean, yun, I'm not there yet. I'm not out there. Like my name is not out there. But you know, para I keep that challenge in myself. Yeah. Speaking of challenge, Dan and Mama Jing, how far can you go para magawa mo at matupad yung pangarap mo? So, kunwari, may ilo-launch ka sa isang project. Willing ka bang magpakita ng flesh? Flesh talaga, no? Maghubad or gumawa ng mga daring scenes para lang, alam mo yon, ma-portray mo yung role na gustong ipaganap sa na medyo iba ang challenge. Sinasabi mo na iba sa look mo, iba sa branding mo, iba sa imahe mong parang good boy. Willing ka bang gawin ng ganon or mag-undergo sa mga ganong klase? Actually po, somehow nagawa ko po kasi thanks to Direct Joventine, pati sa kay Saranggola Media, nagawa ko po na parang role ko is isang honk. So parang nagulat ako, honk. Sabi ko, honk, okay, pwede na. Kasi parang first time lang din eh. So, yun okay. Yan, like you said, parang good boy look niya. Pero this time, parang kinailangan ko talaga mag-macho-macho, tas nakasama pa ako. Kasi I think may scene doon na nakatanggal yung shirt ko. Pero actually now, I'm working on like my fitness. So, back into that and kind of parang making my body more fit as to compare. Kasi more BidaMan days, parang chubby pa po ako eh. Okay, yes. But now, I think I've lost quite a few weight na din. Yeah. So, pag na-achieve mo na yung dinidesire mong yung physical ano mo, so willing ka na, kagaya ng mga pictorial at gumawa ng mga sexy poses, mga alam mo yon, mga naka-ibang itsura. Paambit, diba si Isko Moreno nga, merong diba? Naka-brief lang. Ikaw Dan, mga ganon, papayag ka. Marami tayong mga ganyan na mga officials. Tama. Yung mga parang galing sa ganon. Yes, pero si Congressman Alfred Vargas gumawa rin ng ganyan. Congressman Dan Hernandez, naging ganyan din before. So Dan, ano ka ba? Conservative ka? O okay ka sa mga ganun naman? Well, ano po kasi, on the way pa lang po kasi yung abs ko. Hindi pa po dumadating. Ayun. So, pag dumating na. Shooting pa rin po siya. Pag dumating na, tsaka ko po kayo masasagot. Yan. Pwede. Babalikan mo kami. Babalikan niya tayo, Mama Jing. Already na siya kasi minsan kasi talaga Dan, may mga pagkakataon na yun ang hinihingi ng role even sa Hollywood, 'di ba? Kahit yung mga sobrang established ng actors, the likes of Brad Pitt, sina Tom Cruise, 'di ba, na talagang kahit nagpapakita na sila ng mga bat nila or likod nila or yung mga sa mga situations silang iba, pero because the role calls for it, ginagawa nila. Part yun ng pagiging artist. Opo, parang nagda-diet pa sila and everything. Kasi all to lose weight. Grabe yung... Correct. Opo. Well, Dan, maganda yung question dito. Patok daw ngayon yung mga tulad ni Teacher Jorcel na may mga dance schools, no? Hindi niyo mo ba daw iniisip gawing negosyo? Kayo ng mommy mo. Uy, good idea to. Actually, I was thinking of putting up a dance studio also in the future. Uy. Supportahan kita dyan. Thank you, Tito Jing. But that's another goal. But yeah, I think I have my goal set po talaga muna to fix up the place. And then later on, property next. But for now, work with what you have. Galing. Yeah. Kasi magandang paraan para yung mga kabataan, di ba? Magkaroon talaga ng physical exercise but at the same time, yung artistic talent pa-develop tsaka mawala sa bisyo, di ba? Yeah, and I think as Filipinos, yeah, we're very passionate with what we do. Like, kumbaga, maliit na bagay, sobrang passionate pa rin natin with that. Like, parang doing the chores pa nga lang sa bahay, di ba? Parang sobrang determined na tayo. But I think as Filipinos kasi talaga, we're just really, really talented. Kamukha niya yung nasa ano ba to? Sinong kamukha niya, Papa Ambet? Kamukha niya yung, tala, naririnig mo pala ako, naka-microphone pa ako. Yung kapartner ni ni Tony Labrusca. Sino nga ba to? Yung nakapartner ni Tony doon sa BL series na Hello, Goodbye, Hello, Love. Si, Hello, Stranger. JC. Yes, JC. Tama ba? JC Alcantara. JC Alcantara. Yeah, JC Alcantara. Kahawig niya, oh. Kanina ko tinitingnan, oh. Isa din po yun. Marami na ba nagsabi sa'yo? Actor. Oo, Papa Ambet. Yeah, merong mga anggulo na akala ko si JC yung kausap ko. At sumikat din tong batang to, ha. Okay, yeah. Isa din po yan na sobrang husay din na actors, I think. True. Here sa industry. Papa Ambet, pareho silang may dimples kasi. Kaya yung anggulong yun ang hawig. Yes. Pero Dan Delgado pa rin ako, Papa Ambet. Ay, syempre. Nakakausap ko ngayon si Dan, eh. Go. Tsaka gusto ko si Dan kasi may puso siya para sa mga bata. Ayan, yun. Very important. Sana wag niyong yung kahit maging busy ka na, magkaroon ka ng mas maganda nga kung i-establish mo yan na under your name or kung sino man sa inyo na. Maging advocacy na talaga, di ba, Mama Jing? Yes. Yes, I think to be an advocacy po talaga. I mean, kasi other than that, parang I find joy in teaching talaga. That's good. The young audiences. I think it's played like a big part now that I think of it, parang sa theater as in mostly yung audience ko there was very young, as in mga students, and I think it came from my mom then kasi she really loves teaching. So, parang I think that got to me din na parang, parang I think it's really one thing I fall in love with. At least just to share a bit of knowledge, diba? Yeah. At saka may mga siblings ka rin. May mga kapatid ka rin na engage sa ganitong sa theater. So, why not nga make it parang bukod sa advocacy, parang ano na rin. May mga programs na rin na pwedeng pagkanegosyohan or pagkakitaan kasi lahat ng mga kapamilya siyang kasali na rin dito na, which leads me to asking, may iba ka bang kapatid na gusto rin mag-showbiz? Kasi bukod sa'yo, meron pa bang nangangarap na pumasok din sa television or sa ibang parte, sa ibang form ng showbusiness? I think before meron, pero I think napagsawaan niya kasi parang he kept trying and trying. Hindi. But I think it was mostly me po talaga. My sister, she is, well, my two sisters, one sister is busy with makeup. Parang she does a lot of makeup for a lot of artistas then. Wow! And then my eldest sister naman, she's one of the main bosses of her skins. I forgot. Oh my gosh, I'm sorry. I think she's watching now. But they're mga skin products from what I remember. But yeah, I love it. Ikaw lang ba sa magkakapatid ang mahilig ka sa sayaw, Dan? No, not at all. Kasi itong eldest ate ko, actually yung mga ates ko, pati mom ko included, they're big, and I mean big fans of BTS. Like, big fans. Mama Jing, alam mo ba yung BTS? Oo naman. Akala ko hindi mo alam. Fan din ako ng BTS. Sa mga anak ko. As in, love na love talaga nila. And it's nice. Parang, alam mo yun, it's nice to see them. Nagbe-video pa sila. True. BTS. Ay, that's good. Natutuwa ako kasi bonding activity for the family ang dancing, eh. So, dancing, tama. Hindi mo naiisip mag-ballroom dancing? Kasi, ang mama ba mahilig sa ballroom? Lahat naman yata, di sinayaw ng Hotlegs yun. yeah, she, I think, yung mga dances that she can do are countless po talaga eh. Mm. Tapos, I think she would do ballroom. I would remember before, during mga after parties ng mga theater. Alam mo yun, pag like late nights na, parang nagbo-ballroom na kami, tapos parang, oy, siya pa yung nagli-lead. So parang, okay, that's nice. So diba, it's really fun. Mm-hmm. Yung mga, Papa Ambet, yung pag nag-usap kami ni Direct Lauren Jogi dati, kasi yun yung, kaya natutuwa kay Dan, kasi yun yung iniisip namin, no, na yung mga bagong artista natin, dapat bata pa, magkaroon na talaga ng social responsibility eh. Eh, si Dan on his own, di ba? He started it even without ABS-CBN or Star Magic or yung mga entertainment management officers natin telling him. So, kaya nakakatuwa, no? So, thank you so much. O, pero ito, merong may mga si Lai Songko, Rene Kanya, Nene Kanya, Jessa Acerit. Sabi niya, hawig ka, boy version ka raw ni Julia Barreto. Makapalbakinay mo. Leon ko pala. Ayan. Si Agnes Aquino, Ana Tamporong, King of TikTok, sabi ni Jessa Acerit. Wow. Ayan. Idol, sabi naman ni Jigs Colyat. Sylvia Mineta, uy, from Japan. Papa Ambet, si Sylvia, nanonood sa atin. Ay, mga na-miss ko sila lahat. Oo nga. Si Crisel Audines, ayan, nanonood from Agono, Rizal. Si Tess LS, nanonood Edith Benedicto, si Maria Mendoza, ayan, from Cabanatuan City. Jem Lapura, iba po talaga pag ABS-CBN lalong gumaganda at gumagwapo. Kahit ang ibang artista, pag lumipat ng ABS-CBN lalo pang gagaling, lalo na sa akala ko mamabay pag lumipat na ng ibang network mapangit na. Oh. Akala ko rin yun yung sasabihin niya. Si Lenny Velasco, gandang gabi po, shout out po, ayan, sa Visacol, MPSO at guard po ng ACG. Ayan. So, and then si Lorena Duetis at ito sa Kumuzens, si mga Kumuzens natin. Ayan, nanonood din. Tignan natin. Kumuzens. Si Ralph. Ayan. PG. Okay. At yung ating mga maraming mga TFC subscribers. Ano daw ang Dan, ano daw ang iyong payo doon sa mga gustong maging katulad mo, yung mga sumasali sa competition pero hindi pa lumayo ako, hindi pa rin nananalo, hindi pa nabibigyan ng break. Ano raw ang payo mo? I think there's always timing to that, but I think the most important thing is tuloy-tuloy lang. Like, kasi hindi mo naman pag tuloy-tuloy lang yung ginagawa mo, paano, or kung mag-stop ka, paano mo malalaman, or what if ito na pala yung araw mo, pero hindi ka pa tumuloy. Let's say today, nag-stop ka, pero tomorrow, ayun lang pala yung big break na hinihintay mo. So I suggest just keep going. Diba? Because I think one more thing about auditions are there's nothing to lose. Kasi nanalo ka na with you trying pa lang. Diba? So, take that as a stepping stone, take that to move forward. As in, tuloy lang talaga yung laban. Very good! Galing mo, Dan. O, Papa Ambet, yaman din lamang at ikaw ang napakatagal na, with emphasis sa tagal, sa showbiz, ikaw ang magpayo ngayon kay Dan, Papa Ambet. Mga Papa Ambet, baka magkaroon ng ano? Diba yung mga indecent proposals? May mga ganun ba, Papa Ambet, sa showbiz? Meron, di ba? Meron, hindi nawawala yan. Mapababae, mapalalaki, alam mo yon, lahat uso yan. Ay, ano yan eh, lalo pag talagang nandudun ka na sa tagumpay, sa rurok ng tagumpay na lahat sa'yo nakatingin. Ikaw ang pinupukol. So, ikaw naman, tanggap ka lang ng tanggap. So, yun, just count your blessings, ganun talaga. Pero, gusto kong hamunin. Gusto kong hamunin, hindi payo, gusto kong hamunin si Dan. Hamunin talaga si Dan na since, you know, you're now trying to focus yung nakikita mong future sa showbiz, bukod sa baon-baon mong talino, magaling kang kausap, ayan, napaka-sensible na mga sinasabi mo, and halata naman na matalino ka, you're very good looking, and feeling ko naman talagang talented ka, hindi pa kita nakikitang umarte, hindi pa kita nakikitang sumayo, maliban doon sa TikTok na napanood ko kanina. Alam kong may talent ka at baon mo yan. Maganda ang disiplina mo. And then maganda din yung tinatawag nating support system na galing sa mga mahal mo sa buhay, mama mo, sisters mo, family mo. Ang hamon ko lang sa'yo, yun na. Kung dito tayo sa tinatawag nating new normal, sa ABS-CBN kagaling, ang ABS-CBN dumaan sa napakatinding pagsubok, which is hanggang ngayon, very political yung issue ng franchise. So, saan mo nilulugar o inilalagay ngayon sarili mo para masabi mo in the next 1 or 2 years, makikilala na namin ang isang Dan Delgado? Well, to answer that question, I think one thing na na-take ko as granted na dati ko pong hindi nagagawa bilang BidaMan na nandun na paangat yung career was to be vocal in social media. So I think that's one strength that we can all use now is the power of social media to put yourself out there, because it's pretty much everything you see nowadays, diba? I think, true. I mean, TV nandyan naman siya, it will always be there, but I think the one that's making much more noise now is social media po talaga. So I think you can take that as your strength na parang to just put yourself out there. At least that's what everyone's trying to do. Parang, I think in a way parang na siyang competition. I think if I would think it that way, na parang everyone's trying to make a name for themselves, but it's just how kung ano yung edge mo compared to like the other ones you're competing with, or as you would say, diba? So yun. I think one quote I like is yung I don't remember if it was from Muhammad Ali, but parang sabi niya is, don't count the days, make the days count. True. Follow up question, basing doon sa sinabi mo na kinote mong quotation, may time frame ka bang binibigay sa sarili mo na in this particular period, eto na ako na si Dan Delgado, tanggap nyo na hindi lang ako isang BidaMan, kundi isang artist na gustong maging bahagi ng show business at dapat mamamahalin at magugustuhan ng sambayanan. May time frame ka bang binigay, yung sinasabi mong time na yan na 2 years, 3 years, 5 years, 10 years, how long? Actually, that's one thing that my management has been helping me a lot with now. And we're taking it into more outlook, a different outlook. Parang we're taking it as like quarterly now. Ayun yung way namin para kumbaga lumaban dito sa parang route na to. So yeah. I would say, because hopefully I believe in myself, but you know, fingers crossed. But then this year I'm trying my best to like let myself out there. So I would say this year. Yes. Yeah, so next time Mama Jing, pag nakaharap na natin uli si Dan, marami na siyang ikuwento sa atin kasi naando na, very visible na siya sa lahat ng platform, sa lahat ng media platform, di ba? Tsaka isang karangalan po na like makabisita dito, so alam mo yun, magandang kwentuhan lang, and it's just a lovely experience. Grabe, thank you. Correct. Thank you. Kasambuhay. Oo. Thank you. May mga tayo, Papa Ambet, ikaw sa tabloid, follow mo. Ako, I'll write about it sa Philippine Star, no? Tsaka sa... Yes. Oh. At saka may mga iba tayong platform na active din tayo. One time, magkakasalubong din, Dan. Basta, kung ano ka ngayon, yun na yun. Nakikita, napakabait na bata. Nararamdaman ko yung puso, the sincerity, honesty. So, well-equipped na to sa ganung mga traits. So, isusustain na lang yan. Yes. Nakasuporta kami sa iyo, Dan. Thank you so much. That means really, that means a lot to me. And I think that was one thing na I was being warned as. Parang nung bago pumasok, parang ang dami nagsasabi, ay, wag lalaki ulo ah, wag lalaki ulo, something like that. Pero I mean, the guy you're seeing now is me ever since, like 5 years ago until now, I'm still the same person. I don't think I'm gonna change at all. Yeah. Get better, definitely, but not change. Naks naman. Hindi na sinabi ni. Iba, Dan, I'm telling you. Ambet dati, pero kita mo ngayon, lumaki ulo, di ba? Mama Jing, kasi totoo, iba ang nagagawa ng fame, ng fortune, ng popularity, ng lahat ng tao sa'yo. So, good luck na lang, tibayan mo lang yung pananalig mo sa sarili mo, saka of course yung faith sa God, kasi ang dami ko nang nakilala kapanahunan pa ng mga lola-lolo mo mula diyan sa mga sinatawag nating icons na natin and legends sa industry na mga nakatrabaho ko from FPJ, sina Manang Susan Roses, sina Ate V, sina Nora Honor. Nako, ang dami ko nang nakita na ganyan at dami na ring sumulpot ng mga baguhan before na talaga namang sinasabi nga sa industriya, nalunod sa isang baso ng tubig. Hopefully, hindi mo maranasan yan. Kasi right now, as I said kanina, nararamdaman ko naman, well-educated kang tao, sibilisado ka, disente ka, maganda ang pinanggalingan mong pamilya, maganda ang support na nanggaling. So, yun lang, keep those things, hindi ka maliligaw ng landas. At marunong ka lang sumunod at makinig sa mga, alam mo, kagaya ni Mama G, ni Papa Ambet, hindi ka maliligaw. Lolang-lola ka, Papa Ambet, ha? Lolang-lola ka, ha? Yeah, Dan, yung alaga ni Ambet kasi lola tawag sa kanya. Na-shock din ako, eh. Tayo ng lola. Uy, pero Papa Ambet, before we go, kasi syempre malaking bahagi nung kung sino ka ay yung pagpapalaki sa'yo. So actually, Dan, true. I wanna congratulate your mom. I don't know her, but I mean, if looking at you, obviously she did a very good job. So yeah, I shared the same sentiment kasi ito lang, dito ko lang nakilala si Dan first time, nakikita ko siya, nararamdaman ko, and saludo ako sa mama mo at sa mga kapamilya mo kasi ramdam ko yung klase ng isang taong matino at disenteng nakikipag-usap sa amin. Yes! Alam mo, Papa Ambet, parang hindi ka sanay makipag-usap sa matitino. Oo nga eh, totoo. Totoo. Oo, talaga sinabi ko. Kasi pag nasa showbiz na kasi, Dan, at nilalaman mo na yung mga, yun ang mga andyan dyan na, madami nga pong ganun. Hindi na marunong lumingon sa pinanggalingan. Gusto ko silang pagsisisipain, charet. pero Dan, ano bang pinaka sa dinami-dami ng tinuro sa'yo ng mama mo, no? Ano ba yung pinaka hindi mo makalimutan? And what will you be forever grateful to her for? I think, well, one thing talaga na natututunan namin sa kanya is perseverance. Kasi for the most part of our lives, pag-isa lang po siya nag-raise sa aming anim, to be honest. So yeah, I think perseverance talaga. That's what kept her going. She kept us going. So alam mo yun, tuloy-tuloy lang. Galing. Wow. Message mo sa kanya. Ano ba tawag mo? Mommy? Mama? Ano man tawag mo sa mama mo? Mama or mommy? Yeah, mom. Yeah, just mom. Just mom. Ano bang pinangako mo sa kanya? Mom, pangako, you know, if I make it big, ito yung gagawin ko. May ganun ka ba sa kanya? Yeah, definitely. I always tell her this. Mom, I'm gonna make this place much more livable now than it was. I'll make it a really, really better place. Dahil na-promise ko din to sa kuya ko kasi siya yung man of the house sa amin as of now. And yun, promise ko din sa kanya to na, you know, this will be a much better place than he has ought it to be. Yun. Wow. Anong biggest challenge mo? I'll make it, Mom. Oo, for sure yan. Anong biggest challenge so far? Biggest challenge so far? Biggest challenge so far, I would say, is, I mean, hindi lang ako nag-iisa, but this pandemic has been quite difficult for everyone. But, yun, just keep your head up, and I think this is where you can learn how to adapt to certain unchangeable things. Kumbaga, di ba? So I think the more you adapt, the more you can overcome, di ba? And I think that's the biggest difficulty that everyone is going through right now. And yeah, stay strong, stay faithful, and Dan, final words, ang kanila pwedeng mapanood, where can they follow you, your social media accounts, go ahead. Ayun guys, so tuloy-tuloy lang yung It's Showtime every week. Pwede lang kayo manood sa Facebook, sa YouTube, and yun, you can follow us sa It's Showtime. Yeah, It's Showtime na. Yun. And you can follow me on Instagram, Facebook, TikTok, and YouTube. Just search Daniel Aquino Delgado and my name pops out. And also, I just want to give a shout out to the Narrative Studio, my family from He Heals, family from Sinorama, and promote lang po ako ng clothing line that we're about to release coming soon. And that's my family also from Every clothing. It's really, really comfortable clothing that you can purchase. Coming out soon. Yun. Very, very soon. Galing! O Papa Ambet, dami nating babantayan, ha? Dami nating babantayan. Oh, yan. Masipag itong batang ito. So good luck, good luck. Just isipin. So tanda mo lang, nandito kami ni Mama Jing nakasuporta sa'yo at sa mga gawain mong, makabuluhan mong gawain. Yun. Oo. Papa Ambet, where can they follow you? YouTube account. Yes, ako naman po, Papa Unbearable, Unbearable Channel sa aking YouTube na talaga namang, wow, napaka-controversial. Ang daming mga bashers, pero mahal ko sila lahat. And of course, sa Facebook ko, Ambet Nabus po, andyan pa rin ako, at sa aking mga panulat, sige lang, sa Abante, at sa iba pa. Yun, malapit na rin i-launch yung ating radio show na medyo, dahil na naman sa ECQ na naman, medyo nahihirapan tayo lumabas. Pero sana po, nandiyan pa rin po kayo. Mama Jean, yes, thank you very much. And Dan, thank you. Happy weekend. Thank you so much. Happy weekend. We're super blessed to be here. And so glad to have met you even more, Tita Jing, and have met you, Papa Ambet. Basta Dan, tandaan mo, nandito lang kami ni Papa Ambet. And of course, thank you so much. Grabe. Let's keep in touch. And mga kapamilya, mga kasambuhay, let's support Dan. And of course, silipin natin yung mga YouTube accounts, social media accounts ni Dan, ni Papa Ambet. And like, follow, and share my social media accounts. Jing Castañeda, yung atin pong, abangan nyo po yung Philippine Star column ko on Monday and Filipino Star ngayon on Wednesday. That's once a week. Abangan po ninyo Metro, sa Metro, and of course, Smart Parenting, no? Ginuluto na po natin yan. So thank you mga kapamilya. Tomorrow, Teleradyo, 4:30 in the afternoon. So kita-kita po tayo tomorrow, Teleradyo. Update po tayo sa COVID at of course sa mga bagong health protocols. Thank you. Happy weekend. Go to Mass. Thank you, Dan. Thank you so much. And please stay healthy. Drink lots of water, vitamins. Stay hydrated. Thank you. Bye. Bye-bye.